Magandang araw. Since cold season po dito sa UAE, yung topic natin is about how to treat po sa isang common cold, sinat, tsaka konting ubo po para sa mga baby na 1 year old above. Ang inyo pong nakikita ay isang brand kung saan pwede siya sa cough and cold. Ask your pharmacist po muna bago ipatake kay baby. Since si baby is 1 year and 5 months, pwede na po sa kanya. Cough and cold siya night time. Ngayon, sabi ng pharmacist, after po ng pang fever niya, pwede siya ipatake during bedtime. So, parang sa age niya is half tablespoon lang po. Meron na rin siyang measurement. Ayan. Yung cup niya, may measurement na kung half or 1 full tablespoon po ng syrup. Ayan. Ipapatake ko po sa kanya. Then, kung sabi ng pharmacist at saka doon sa dosage niya, kung tuloy pa din yung cough and cold niya, pwedeng ipatake niyo siya after 8 hours. So, halimbawa, 8 o'clock nyo po siya ng gabi pinatake, another 8 hours po ang bilang ninyo. Ayan. Kasi yung una kong pinagamit sa kanya is Zyrtec, pero pang-allergy lang pala siya. So, kung nagbabahing po, tsaka may runny nose si baby, wag nyo po muna siya ipatake nung syrup na ginamit ko sa kanya kasi yun po ay para sa mga parang heavy na siya na tapos may phlegm. So, kung nagbabahing lang, sneezing, runny nose, tsaka nagluluha yung mata niya, pwede na po yung Zyrtec. Ngayon, first time ulit to. May isang kaibigan kami na sinuggest i-try po yung saline water. Ito po ay seawater. Tapos, treatment din po siya just to clear yung pagkakaroon ng clogged nose ni baby. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo, i-demo ko po. Since first time, medyo nahirapan ako kasi si baby ay hindi naman sanay sa pag i-spray dun sa loob ng nose niya. Ayan. Pero effective siya. Nakakatulog siya sa gabi kasi nakiklear po, natatanggal po yung mga mucus po dun sa ilong niya. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung brand. Ito po ay Tonimer Love. Parang German made siya. Tapos, sabi ng pharmacist, 2 beses nyo po siya i-spray sa both sides po ng ilong niya. Tapos, kailangan alam nyo po kung paano hawakan si baby kasi magugulat siya pag in-sprayhan yung sa loob ng nose niya. Ayan. Ayan, i-unbox natin yung Tonimer Love. Seawater po siya. Good for, hindi nyo na kailangan minsan ng sobrang maraming medicine sa baby kasi since sobrang baby niya pa, maano siya, yung ma-over medicine siya. So, hindi rin maganda. Mas okay na mag-natural pa rin kayo. Since ito, spray lang siya sa ilong para mas katulong sa kanya sa pagtulog, hindi magkaroon ng clogged nose sa gabi at humimbing yung tulog niya, tapos natural pa din. Tips po, bago nyo po lahat gamitin kahit na anong medicine or treatment para kay baby, basahin po muna yung leaflet sa loob kung paano i-apply yung dosage, kung ilang beses siya
uminom or mag-spray sa isang araw. Ayan, check nyo rin po, lalong-lalo na yung expiration ng item. Mahalaga po yan. Ayan, ina-unbox ko na. Meron siyang cover. Tapos, yung parang pointed niya na diretso po sa ilong niya, malambot po siya, parang silicone type po, para pag once na in-spray, gumalaw man si baby, hindi po masusugatan or masasaktan si baby. Since working parents kami, si hubby tsaka ako is nagwo-work ng 12 hours, kailangan i-secure sa pag-iiwanan nyo po kung paano i-apply, lalo na pag-spray. Pag sa mga medicines na ipapatake po, kailangan naka-timings, yung oras po, sakto. Ayan, may leaflet siya sa loob, basahin nyo po at itanong nyo po muna sa pharmacist kung ito po ay pwede sa kanyang edad. Since si baby is 1 and 4 months, turning 5, so pwede sa kanya ito. At kahit ilang beses daw gamitin, depende sa runny nose ni baby o sa pagkakaklag ng nose. Ako parang every 2 hours. Depende sa pag nakikita ko pong medyo heavy na yung sa ilong niya, ayun, ipapa-spray ko na sa kanya 2 beses bawat ilong, bawat side ng ilong niya. Ayan, i-unbox na rin natin yung cough and cold nighttime para kay baby. Yan po kanina yung nasa video, ang pinatake ko sa kanya, yung bote. Ayan, basahin po lahat ng instructions, yung dosage. 0 to 9 years old po siya. Si baby po ay 1 and 5 months. Ayan, i-unbox natin kung anong meron sa loob. Na ipatake ko na ito sa kanya kanina. Ito po ay video for unboxing lang. Ayan. Makikita nyo po, malaki po yung bote. Tapos meron siyang measurement cup po. Tapos si baby po ay nasa half tablespoon po ng syrup. Ayan. Siyempre po, huwag niyo pong kalilimutan na pakainin si baby bago mag-take ng kanyang mga medicines para mas ma-absorb ng katawan niya at mabilis siyang makarecover sa kanyang sipon tsaka ubo na may kasamang lagnat. Okay? Uulitin ko po yung mga pinakita naming product po ay suggested by the pharmacist po, tsaka mga advice na rin po ng mga kaibigan namin na may mga older po na babies. So, ayun po, yung una po is spray po na saline, seawater po siya para sa clogged nose niya. Tapos yung pangalawa naman po sa cough and cold, para naman sa treatment niya sa ubot sipon. Nighttime po siya. Tapos, meron din po ako pinapatake sa kanya para sa sinat niya, yung sa lagnat niya, which is hindi ko po na isama sa video, pero yun po ay Panadol suspension po siya. So, parang 6 ml po para sa age niya. Sinasama ko po yun sa treatment para sabay-sabay po recover yung kanyang ubot sipon at lagnat. Ayun lamang po. Disclaimer po, ito po ay sarili naming desisyon na huwag siyang dalhin sa pedya kasi ito ay normal sa isang bata na magkaroon ng cough and cold na may kasamang lagnat. Ngayon po, after 3 days po na hindi po siya gumaling dun sa mga medicines na mga pinakita ko, pwede nyo nang dalhin sa pedya. Ito po ay isang advice lamang po at experience po namin sa aming 1-year-old and 5 months na baby. Nasa inyo pa rin pong mga magulang kung paano nyo po ititreat ang inyong mga anak.
Ayun lamang po at sana po meron kayong natutunan sa video na to. Hanggang sa muli po. God bless you all po at maraming salamat.